Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Sino ba ang pipiliin ko sa dalawa kong manliligaw? Hoy, sana all. Yung split the bill? O Disney princess ang treatment? Kailangan pa ba i-memorize your girl? Para ka bobo talaga. Hoy! Ay, sorry. Kala ko podcast. Feel good morning po. Call and tips. Tawagin nyo na lang po akong Analu. Single po from Pasig City. At meron nga po akong dalawang manliligaw. At alam kong si Uncle Dagol po ang makakatulong sa akin. Yung script Tita Max pinalitan guys. Para klaro lang tayo guys. Inedit yung script guys. Si manliligaw A, si Albert po, sa office nagwo-work. Napakabait po kahit hindi kagwapuhan. On time sa dates. Lagi nanlilibre. Kahit saan pa yan kami kumain, kahit magkano. Si manliligaw B naman si Bryce. Kabaliktaran. Total opposite. Late sa date. Hati kami sa, yun nga po, split the bill kapag lumalabas kami. Ambagan ganun. At minsan, may barkada lakad. Ano yun? Ano ibig sabihin nun? Gimmick. Si barkada. Okay. Nagre-review pa po sa board exam. Kaya wala pang trabaho si manliligaw B. Pero ba't ganun? Sa kanya ako kinikilig. Trigger yun ako. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ang bala, order ka lang. Talaga, kahit ano, pwede ako mag-take out sa nanay ko tsaka sa tatay ko. Grabe naman. Ano to, pista? Pero pwede. Para makakain sila. Okay lang sa akin. Kasi hindi sila nakakakain nito. Baka lang pwede mag-take out. Tsaka hindi naman na maubusin sa'yo, di ba? Huwag mo na ubusin yan. Huwag mo na ubusin. Gutom pa ako eh. Pero okay lang, sige. Bigay ko. Promise? Bigay ko sa'yo. Bigay mo sa akin. Ganun Kasi kita may aso kasi kami. Pwede ko i-take out din natin ng bopis. Pati aso? Okay, para sa'yo, Analu. Talaga? Ganyan kita kamahal. Ganyan ka kamahal na Waiter! Albert is my name. Waiter! Kuha ng menu. Ma'am! Pahingi ng menu, madam. Mag-order pa ako pang take out. Ayan. Ano tong 1,755 na pack? Ano to? Family meal. Ano to? Family meal, ma'am. Kasama na yung aso nyo dyan. Narinig ko kasi
kailangan nyo ng pagkain ng aso. Kasama na yan yung mga tira-tira, mga buto-buto. Yan. Sige, pwede dalawa nito. Sige, order ka lang. Ako bahala sa'yo. Sinabi ko naman sa'yo yan, di ba? Ang big time ng kadate ko, no, madam, no? Sana Madam, ikaw, may mga ex ka ba na ganyan? May mga ex na ganyan, yung hindi gwapo, pero walang pera. Uy, hindi ko naman sinabing pangit si Albert, Aray ko! Sinabi mo na eh. Hindi, kasi madam. Sige, dalawa nito, ha? Thank you, Albert, Thank you talaga. Ay, aray ko. Huwag mo pisilin yung pisngi ko, Hindi, bay. nakakagigil ka, nakakatuwa ka naman. Talagang Disney princess ako sa'yo. Nakakatuwa. Tsaka, Baka ma-inlove ako sa'yo niya, na. ayun nga yung purpose ko eh. Dapat may love ka sa akin. Sige, sabihin mo lang next time kung anong gusto mong kainin. Anong mga Talaga? cravings mo. Talaga? Papadalan kita. Sa bahay mo ba o sa work mo, papadalan kita. Kung anong gusto mo. Gagawin mo yun? Gagawin ko yun para sa'yo. Kasi, Kahit di pa kita sinasagot? oo naman. Jowa treatment na agad. Para hindi ako marunong magluto pag nag-asawa tayo. Ako magluluto, marunong ako. Okay lang sa'yo kahit nakaupo lang ako na nagne-Netflix and chill? Hindi ka nga gagalaw eh. Diyan ka lang. Starfish lang? Starfish ka lang. Ako na bahala. Grabe. Alam mo, Oh. sana makakita ka ng Ha? Ay, hindi. Ba't mo ibabasa sa'yo? Akala ko okay ako. Tapos ibabasa mo. Ano mo talaga? Ibig sabihin ko, deserve mo talaga din na mahalin ng yung i-reciprocate yung... Okay lang kahit hindi mo masyadong i-reciprocate basta... Talaga? Basta mahal Ganun kita. mo ako kamahal? Kung ako, sasagutin mo. Makakapag... Makita mo talaga kung ano ang aking love language. Talaga? Ganon. Kakapol ka naman. Alam mo, deserve mo talaga mahalin. Sana talaga makita mo yung tamang tao para sa'yo. Type mo ba talaga ako? Hindi, sinasabi ko na sana ako yung tamang tao para sa'yo. Ay, nalilito na ako guys kung ano ba talagang gusto niya pero... Ayan na yung take out natin. Thank you, Bert, Basta ikaw, wala The akong... best ka talaga, Bert. Bert, best. Di ba magkatunog? You're the Bert. Lagyan mo ng S para ano? You're the Berts. Yan! Near the sun. Oh my God. Mag-iisang oras na ako dito. Ang usapan, 11:00. Para pag-open ng buffet, andito na yan siya. Saan ba yung brace na yun? Hindi ko alam ba't ko iniintay yun. Ma'am? Dito ka rin? Dito ka rin? Ikaw nga dinala mo rin dito eh. Hindi ko naman sasabihin. Ako maingay dito ko niyayayay. Welcome back, ma'am. Gusto ko sasabihin. Okay po, hindi ko sasabihin na. Dito ka na galing. Huwag mo sasabihin. Ano ma'am, wala pa ba si sir? Imposible naman si sir kasi palagi yung on time. Kaya nga 1 hour before nandito na yun. Totoo eh. Di ba siya nga nagbubukas minsan nito? Siya yung may dala ng susi, si Albert. Oo, pero sino bang sinihintay mo? Di ba Yung Bryce. Ay, iba ba yan? Ikaw huwag mo naman lakasan, madam. Kasi baka madulas ka. Uy, bibigyan kita. 20, para hindi ka madulas. Talagang madudulas ako, ma'am. 20 lang eh. Paano mo ma-stop yan? 20, dudulas agad yan. Dapat mga 500. Madam! Kaya nga kami dito kumakain. Yung pinakamurang buffet ito na. Buffet naman po yan. Kumain ka na lang. O sige, ituro mo na lang doon sa table 41 yung si Bryce pangalan mo. Magkamali ka. Basta Albert, A yung isang clue, A tas B. Albert Bryce, ha? Ma'am, uubusin mo ba yung alphabet?
kitang C, skip mo na lang muna. Okay. Sige, ma'am. D, Dennis. Ay, grabe! Sino pa ba? Okay. Sige. Sige na, ma'am. Basta antayin mo na lang, ma'am, ha? Sige. Uy, sorry, kanina ka pa. Sobrang kanina pa 1 hour. ako. Grabe ka, Bryce. Alam mo, May ano kasi, quarterfinals ng basketball namin, yung tropa eh. kung Tapos, hindi mo ako priority, di ba Hindi, usapan kasi- to? hindi kasi... Nanliligaw ka tapos priority mo pala yung basketball. Di sana nag-cancel na lang tayo, reschedule na lang. Hindi ko naman kasi nag-overtime kasi triple overtime. Hindi mo pa ako biniso nung nakita mo ko. Ay, may pawis pa ako eh. Pero sige. Yan, tanggal na yung galit ko sa'yo. Oh. Sobrang rupok! Sorry ha. Amoy pawis ba? Ang Amoy bango yung ng... mga kilig-kilig ko. Gusto ko yan eh. Ang bango mo pa rin, gwapo mo pa rin. Ano na yan? Sige na, kumain na tayo. Kasi alam ko gutom ka na. Sorry Sige, talaga sa let's eat. pinaghintay. Hindi, okay lang. Alam mo, wala sa akin yun. Mahalaga. Yung time natin sa isa't isa, di ba yun naman yung importante? Okay. That's good. Sige, kain muna tayo. Kain Tara. tayo. Busog talaga ako. Busog ka ba? Yes. Pwede mag-take out? Pwede tayo May mag-take take out? out ba dito? Ano naman to? Hindi, pwede. Buffet? Nag-take out ako lagi dito. Uy, Madam mag-take Trixie, out Madam ka. Trixie. Hi, ma'am! Welcome home! Hindi, welcome home talaga kasi parang home dito, ha? At home ka. Wow. Ano yun, ma'am? Mag-order ulit ako ng set. Ay, ulit. Yung Yung tag 2.5? Oo. Okay lang ba? 2.5? Ang mahal naman yan. Kaya mo bang bayaran yan? Di ba? Siyempre, ikaw magbabayad, di ba? Hindi nga ako nag-take out, tapos ako pagbayaran mo. Ito naman, napaka... Tsaka, split mo na tayo ngayon kasi wala akong cash dito talaga eh. Short nga ako. Ma'am, magkano ngayong ano dito, ma'am? Buffet? Sir, 699 lang po dito kasi may beef kayo. Ay, basta, oo, 699. Shucks, 500 lang yung pera ko. Dagdagan mo yung 500 ko. Bayaran ko na lang next time. Yung kulang. Sure. 200. Oh. Di ba ikaw yung nanliligaw? Ba't ako yung magbabats? At mas malaking babayaran ko. Ang laking issue naman eh. 200 pesos. Issue talaga. Nanliligaw ka, Bryce eh. Dapat best foot forward. Hindi naman ako plastic na tao eh. Ganito talaga ako. Hindi kita Walang hag. Oh, sige. Ayan oh. Sige, ako na. 200. Ako na, madam. Sige. Mahabang rupok mo, ma'am. Akala ko ba ayaw mo, ma'am? Sige na, ako na. Pakakuha na lang ng total. Anong bayad? Galing mo talaga. O talaga, buti na lang pogi ka. At saka, by the way, kailan nga tayo ulit magkita? Sa Sabado? Ba't di mo alam? Sabado, di ba? Di ba ikaw nag-set na noo? Sorry, hindi ako matutuloy Sabado. Ano na semifinals na nga ng basketball. Nanalo kasi kami kanina sa triple overtime. Di ba tagal na natin i-schedule yun? Naka-block na yun. Wala minove nila. Dapat Friday ang laro. Minove nila ng Sabado Kaya wala akong Nood magagawa. na lang ako. Ay, bawal Bawal manood yung ano. Bawal manood. Ayaw mo nun, ma-inspire ka. Andun ako. Nag-iiba yung shooting ko pag may na conscious ako pag may nanonood na tulad mong maganda. Kaya, Talaga, maganda ako. of course. Sige, okay lang sa akin kahit hindi Dalhin ko tuloy. na lang yung trophy pag nanalo kami, okay? Sweet mo naman. Huwag ka nang manood. Hug mo na. Hindi. Hug lang, bilikis. Ayan. Sige. O, di ba kitang-kita ninyo po ang pagkakaiba ng dalawa kong manliligaw.
Pero kita nyo naman po na bias talaga ako kay Bryce, di ba? Despite the red flags. Bakit ganun hindi mas matimbang yung lalaking puro green flag? Yun din ang pinagtataka ko sa sarili ko. Kaya may test po ako sa kanila. Pero that time po hindi sinasadya call and tits. Sama talaga ng pakiramdam ko. Sobrang nahihilo ako at gusto ko magpa-check up, kaso hindi ko kaya, kaya tinawagan ko si Bryce. Sobrang umikat yung paningin ko. Bryce, patulong naman. Pa-pick up naman ako dito. Samahan mo ako magpa-check up, please. Nangyari sa'yo? Nahihilo ako, nabebertigo ako eh. Please, patulong naman. Pasundo naman. Sure ba? Bata-bata mo pa, mabibirtigo ka. Hoy, seryoso ako. Wala akong Ano kasama lang dito. yan? Inom mo lang na maraming tubig yan. Bryce, di ako nagbibiro. Nahihilo talaga ako ngayon. Sige na. Legit ba? Nahilo ka? Hello? Legit, nahihilo ako. Sige na, Bryce, please. Pahinga ka na lang muna. Huwag kang tumayo dyan. Baka mabigla ka, matumba ka pa. Pahinga mo hanggang sa makatulog ka. Inom ka na lang paracetamol. Hindi nga ako makatayo eh. Baka pwedeng dalahan mo ko ng kung pwede tulungan mo ko dito. Sige na, Bryce. Wala eh. May pustahan game kami ng tropa eh. Nakakasana, papunta na kasi ako dun. Nagsimula ng araw sila eh. Wala pa ako eh. Ako yung star player namin eh. Importante pa ba yun? 500 per head kasi yung laro namin dun. Pag nanalo, magta-times 2 ng yung pustahan. Mga aabot na mga 20,000 siguro yung pustahan. Kaya importante kasi ako dun eh. Ba't yan mo lang kasi sinabi? Importante pa ba yan kaysa sa kalusugan ko? Importante talaga to kasi nakapusta din ako eh. Bryce naman eh. Dito ko nga makikita kung sincere ka sa panliligaw sa akin eh. Ay, Sincere naman ako sa'yo. Naging honest naman ako sa'yo eh. Pero pasensya ka na ha. Ha? sige. Ano mo na lang muna. Inom mo lang ng gamot din dyan. Tapos pahinga ka lang. Magiging okay ka rin. Sige. Hello? Bert? Hello? Bert, sobrang nahihilo ako. Nagbe-vertigo ako. Tulungan mo naman ako. Anong nangyari sa'yo? Nagbe-vertigo ako kasi sakit ko talaga to. Namana May gamot ka ba dyan? Namana ko to sa tatay kong babaero. Hindi ko naman tinatanong yan. Pero pupuntahan kita agad. Ano bang gamot mo? I-chat mo sa akin ba? Bibiling ko. Circ. Oh, sige, puntahan kita dyan. Sige. Ha? Thank Tapos you. dali kita sa ospital. Thank you, Bert. Ay, Mars, close na kasi tayo, di ba? Baba naman, paulit-ulit ka doon, iba-iba dinidate mo. So, nagiging close tayo. Kung hindi tayo close, susumbong kita. O ano? Naging BFF. May choice ka. Wala kang choice. Mars, so sino? Mars, mahal, alam mo, sobrang bait ni Bert, tsaka dinala niya agad ako sa ospital. Alam mo, hindi ako nagdalawang sabi. Pero yung Bryce, tinawagan mo ba? Oo, sabi niya kasi naintindihan ko naman, may basketball kasi eh. Wow! Akala ko galit ka doon. Mars, bakit? Pero dinalang ka ng gamot ni Albert. Ni Albert, oo. Yung Bryce. May laro kasi, naintindihan ko kasi yung laro. Ba't ba tayo nag-uusap dito? So, anong tanong mo sa akin? Mars, sino pipiliin ko? Disney Princess treatment o yung bare minimum treatment? Ewan ko sa'yo. Basta, kung sino mabigat. At Dax. Hindi mahalaga sa akin. Mahalaga yung mahal ko eh. Sino mahal mo? Parang si Bryce eh. Ay, nako!